To'y kakabsating, karamid tibiding ka. Pakitak yung muna itnya pinangranit ko, na ito yun, nalutod. Kita ka niya no kasalot yan, gilot, agluto tibidang ka. Nagpespulsak umuna tinyog. Kung ano na ito, nakatiba na, may parabaw to. Tapos itibangit, itibangit tubig na. Pagdanong po day ni dikat na ikiwar ko. Dawo ko, naluton na eh. So yun na eh, napapanday pagbibing ka akon, ibulong saba. Tapos ipisutad ka na ito yun. Dikat. Kupay amin, bisak Pilipinas. Pinas kong takwatak no namayat ipat na simpana. Dati kuha, nagluto tibibig ka, itong proseso, bayag na buting-ting. Order na namin tayo tulog-kunog sapa. Walot-lutukon. Tali kong tukay lang takwa, isang kong nakabak, tapos taklit apoy na. Tapos titagluto, tibiding ka, nakabsat. Nakirabaw sa tugay, unag na. Narikot tagluto, tibiding ka.
trabaho, tanong malpasit trabaho, getong di sa mga nga, sumudan siro. But tay bat no muna to eh. Tapos sumurod na. 2 hours later. Order na ito deliver kong tulamdama sarili nga aramid bibingka sarap. Gagatukon. Gusto'y kakabsating karamid ibiging ka. Pakita ko muna pinangalanit ko kay kuya na lutod. Tan, pason, deliver ko damdaman.